Jolly, dalin mo yung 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 shirt mo next week. Dalin mo sa show. Yung yung fishnet. fishnet. Hindi mo kailangan suotin. Pero may pants ako na matching sa shirt mo. My. Papasuot Okay. natin sa kanya. All right. On this episode of Tunay na Rider, Para gonna wala be yata talking nanonood we're gonna be talking about what are we talking about? Jolly, what are we talking about on this episode? Nako, pag-uusapan natin ang iba't ibang types ng motorcycle riders. So this is based actually on a European study, and we are localizing it. So what kind of motorcycle rider are you? Yan ang pag-uusapan natin. Are you a practical one? Are you doing it for fun? Are you doing it for mental health? Are you doing it for yabang? So anong klaseng motorcycle rider are you? Kamote! Pag-uusapan natin yan, yung mga iba't ibang Banana klaseng Q. motorcycle riders base doon sa study na ginawa sa Europe. Tapos, syempre, tunay na rider style, gagawa kami ng sarili naming types of riders na mahahanap mo dito sa lansangan. Na based on 0 studies and 0 surveys. Except for the people watching tonight. So, anong klaseng rider ka ba? Diba? Yon. Right? Anyway, may balita na parang pa-secret pa si Jenna na magla-launch sila ng nung Tiger 1200s. Oh? Di ba Darating na ba sa pinuntahan mo? Pilipinas? Kukunwari ka pa. Joke lang. Oo, andito na kasi yung Triumph Tiger Dito na. 1200, yung GT at saka yung GT Explorer variants. Ano nangyari? So yun yung pantapat nila doon sa hari ng adventure bike ngayon in terms of sales, WinGS. Tapos, sa June pa daw darating yung Rally Pro na version, which is yung off-road oriented na 1200 Tiger. At saka nasubukan ko rin yung yung 901 Norden. Salamat Fritz ng Ciclo Moto Supplies. Kakaibang motorsiklo siya. That is my dream bike. Yan ang gusto kong motor. Bakit kakaiba? Kwento mo naman. Kasi Husqvarna, 'di ba? Yun yung mga KTM na may halong art. So artist ka. KTM with art. Yan ang Husqvarna. All right. Uy, All Enorio, right. shout out sa iyong anak, si Alec Hein Reyes, bagong graduate daw ng junior high school. Congrats! Uy, may utang pa tayo kay Henorio. Oo nga palaki ng utang natin kay Henorio. Isang balikbayan box na yung papadala natin kay Henorio. Isang buong motor na lang siguro kapalit, no? Kasi isang buong balikbayan box. All right. Yep. On this episode 98 of Tunay na Rider, we're going to be talking about what kind of motorcycle rider are you? Ayun. Again, sa Europe, they did a survey. Ito yung mga sa Belgium, to be exact. Nagkaroon kasi, based on sa article na na-write doon sa rideapart.com, nagkaroon ng Belgian study that identifies 8 types of motorcycle riders. So, syempre, lahat naman tayo nagmumotorsiklo na iba't iba ang dahilan kung ba't tayo nagmumotor, di ba? Kaya, di ba, wide ang range ng mga motorcycle, ranging from Vespas to adventure bikes, di ba? So, nag-a-appeal yun sa bawat isa dito sa 8 types of riders. Kaya yun ang pag-uusapan natin. Uy, Jolly Cakes. Nice seeing you too, Monzit. May chinichismis sa akin si Jolly Monzit. Oh, ano?
Confirm ko na lang mamaya. Oo, confirm nyo lang mamaya. Padala mo yung link kay Monsit. And then may surprise. So, unahin natin dun sa ang first type of motorcycle rider is number 1, the time optimizer. Ito daw kasi yung user that turns to a motorcycle or scooter to cut down travel time but only relies on 2 wheels when the weather permits. Time optimizers are no small group in the community either, comprising of 11.6% of the respondents. So I'm basically, gonna ito naman pull, talaga yung sa tingin ko dito iba sa Pilipinas no. Lalo na siguro nung pandemic, nung nauso nga. Ito yung mga pumunta sa motorsiklo kasi nga nawalan tayo ng public transportation. Tapos syempre, parang basically ang traffic sa Metro Manila no, lalo na Makati rush hour. Syempre, medyo doon na lumalabas yung practicality ng paggagamit ng isang motorsiklo. Pero yun nga, meron siyang caveat, but only relies on 2 wheels when the weather permits. So pag umulan or sobrang init or kailangan mong bumiyahe ng tanghaling tapat, si time optimizer, malamang magkokotse na yan or magpa-public Ako, so transportation. let's localize it. Ako, feeling ko 90% ng riders sa Pilipinas time optimizer. And also, if you take into account weather kasi sa Europe, parang kalahati ng taon, hindi ka pwede mag-ride. Sobrang lamig o umuulan. Sa atin, it's really wet or dry. Diba? Oh, Wet, dry, or pinatubo. medyo tropicalized naman talaga sa tingin ko tropicalized ng mga Pilipino eh. I don't think yung like tanghaling tapat na biyahe would affect them lalo na sa init. Pag ulan siguro, tingin ko lalo na kapag rainy season, maraming gumagamit ng ibang form of transportation. Pero ako, I think, again, 90% or more of all riders in the Philippines are time optimizers. Kasama na doon yung mga angkas rider, yung mga daily commuter, yung mga Grab, delivery dudes. Ano yung tawag doon? Hindi time optimizer eh. Tawag ko doon time traveler. Sa tingin ko, time optimizer is trying to save up on time. Pero sa Pilipinas, yung sinasabi mong majority, I don't think it's the time. Sa tingin ko kasi, they ride a bike kasi it's the cheaper form of transportation. You're wrong. Because imposibleng walang time optimizer sa Pilipinas. What did sabihin people mo dalawang tao lang before? So may kaibigan ako, nakatira sa Bulacan. Before he learned how to ride a motorcycle, every day he would spend 2 to 3 hours commuting from Bulacan to our office in Makati. One way pa lang yun. Then he would spend 2 to 3 hours going back. So kung nagko-commute ka sa bus, time optimizer ba yan? Time traveler ka ba? Hindi. Martir tawag dun. Ay, alam mo, yun, anyway. So I think majority of the people who commute on motorcycles, who drive motorcycles, who deliver are really time optimizers. What do you think, Buck? Ako, walang nagmomotor na hindi time optimizer. Yung point pa lang na naisip mong magmotor eh. Unang-una, bakit? Maski kayo, tanungin nyo sarili nyo. Diba? To save time. Speaking of, King Senko, sabi niya, multimodal ako. Anong ibig sabihin nun, Buck? Yan ang next na Number kind 2 of riders. The multimodal. Hirap naman ito, but English pa kasi. User also prepares clear skies, but uses motorcycle alongside other forms of transportation. This comprises 11% of surveyed riders. So, Dito sa atin siguro King, hindi lang 11%. Sabi ni King, multimodal siya. Pero I don't think so. Ito Ang ba yung mga tipong multimodal, like... teka, explain ko Ang multimodal, ito yata yung yung may iba-iba siyang klase ng sasakyan
Pero nagra-ride din siya ng motorsiklo. Kasama dun sa mga sasakyan niya ang motorsiklo. Like, meron akong kilala na nagbabike. Kung short distance lang, bike na lang ang ginagamit niya kasi mas tipid. Kung alam niyang matraffic yung pupuntahan niya, mag-i-scooter siya. Kung alam niyang pupunta siya sa probinsya na medyo mag-isa lang naman siya, hindi siya magkokotse, magbi-big bike siya. Minsan nag-ano pa yan, sumasakay pa ng tricycle kung mamamalengke rin lang naman. So yun yung multimodal. Wala siyang pakialam kung anong sasakyan, kung ano yung pinaka-convenient sa kanya para dun sa purpose niya, yun yung gagamitin niya. Pero tingin ko may isa pang klase multimodal bike na kalimutan mo banggitin eh. Kasi like kunwari, may mga ibang sa setting like sa ibang bansa, like sa Australia, mahal ang parking dun regardless kung motorsiklo o kotse. So, ang ginagawa ng mga ibang tao doon, usually, makikita mo yung mga train station, malalaki yung mga parking complex sila. Kasi may mga taong magmomotor, bibisikleta, or magkokotse to the train station, then magte-train na lang papunta sa opisina. Hindi ba yun like part ng multimodal? May mga ibang Pilipinong gumagawa din doon like yung mga taga Fairview, may mga ibang kilala, pupuntang Trinoma, doon magpa-park, then mag-MRT na lang papuntang Makati. Actually, when I was working in Makati, I tried that a couple of times. I would take my scooter to Cubao, park ako sa Gateway kasi flat rate. Or pwede ka rin mag-park sa Robinson's Magnolia na flat rate. Hindi ko alam ngayon eh. And then Sa mag-MRT Gateway, ako. marami. Diba? Gateway, yun. Nag-MRT ako. So multimodal din yan. Pasok sila. Yan ang localized version. Mm-hmm. Papark, may kilala ko dyan, papark sa Gateway. Tapos biglang magta-taxi papuntang Quezon Ave. Multimodal yun. Yan. Multimodal yan. Multimodal yun. Iwas Speaking of huli pa. multimodal, Jolly, balita ko, hindi ka lang moto personality on TV and moto podcaster and moto mechanic. Balita ko, Barista business daw yan owner eh. ka rin. Tsaka barista daw yan. Barista, moto barista, Jolly. Ay, di ako barista. Makakapatay ako ng tao pag nagtimpla ako ng kape. Tanong mo si Bak. So si Jolly has a coffee shop now. And Jolly, ano nga pangalan nun? we want to help you out, right? So may usapan kami. The more times we say the name of his coffee shop, every single time we say it, may libre kaming kape. Payag ka, Jolly? Para free, medyo free advertising. Pero may caveat ako So, regardless kung gaano kadaming beses yung nabanggit yung coffee shop ngayong araw, claimable lang sa isang upuan. Isang upuan. Oo. So every time we say, every time, not just us, but including you, say the name of the coffee shop, may libreng kape. Oo, may libreng kape. And kailangan isang upuan. Kaya ba natin ba? Like halimbawa, we say it 100 times, kaya natin tigti 50? Gusto nyo, pagsaraduhan nyo pa ako ng pinturo, hindi ako aalis dun. You know, alam mo, Bak, what I think we should do is every time what we do is, let's say it as many times as possible. Again, tulong kay Jolly, but may konting daya. Ano yung Yayain natin mga viewers natin sumama sa atin. Wala sa rules ni Jolly yon. So, hindi lang tayo kailangan mag-ubos. So, ibig sabihin nun, we hang out. Kukunin natin as tayo, pero magcha-charity tayo dun sa mga bisita. Oo, mag-eyeball tayo doon sa... Anong pangalan ng coffee shop, Jolly? Parang ayaw niya sabihin, Parang feeling ko malulugi kami. Ano ba yung coffee shop na yan? May sinabi si Janine sa Maniego. So, pangalan ng coffee shop namin is Cafe Deja Brew. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding.
9? Oh, Count Sino 9 na sino? pala. Bakit pinakahandang count? Uy, ba't 9? Kasama yung kanina sa meeting. Sa meeting natin, binibilang na ni Bianca. 9, lamang na Uy. tayo. Uy, 1 lang. 1 lang yan. 1 lang, Bianca. mo. 1 lang. 1 lang. Sige, 1 1 lang. lang. 1 lang. Pero also, if it comes out in the comments and it pops out like this, Kasama. kasama rin natin. yun, di ba? Oo. Oo. Ting, ting, Sa ting, mga ting, gusto ting, pa lang ting, ting. pumunta, pakilagay naman sa comment section, Bianca, yung yung link naman nung coffee Deja shop. Baka gusto brew. nyo i-like and share na rin. Salamat. O yun. O. Deja brew, Balit- sabi ni Balita Joseph ko Santos. magiging stop over daw yan ng ano yun, yung mga motor na nagbabarong-barong Amerikana. Ano yun? Gentleman's Distinguished. Gentleman Distinguished Ride. Oo. Oh, stop wait. over daw yan Sandali. Checkpoint. Deja brew. Sabi rin ni Monzit, Deja brew. Mark Macaulay. Di Jolly Di Brew, Jolly hindi. Deja brew yan, Mark Macaulay. Ay, nako. Deja brew all the way, sabi ni Jag. Wait, JC, hindi ka ba happy sa amin lang? Kailangan ba may guest? Grabe naman. Loko-loko Meron yan. kaming guest, JC. Meron kaming guest. Yun yung pagkakaibigan at pagkakasama ninyo dito sa amin sa comment section ngayon. Sandali, we're only 16 minutes in. Bianca, ilan deja brew na? 11. Okay. Bahala kayo. Yun. Mamamatay kayo sa dami ng ganda. Ay, hindi. Again, Ginagawa if we kong tubig hit 50, yan. Mag-invite tayo ng mga viewers natin to join us. Ba't di tayo Okay. magparapol ng kape? Di ba? Hindi. Show up sila. Show up sila doon sa sa cafe. Oo. Dapat sasabayan nyo si Iba tsaka si Bak tumambay sa Deja Brew. Tapos up to 11 and counting. Nakape. Yun. All right, going back to the show. Nasaan ba tayo? Okay. Unconditional rider. Jolly, ano yung unconditional rider? Parang love yan. Yun. Unconditional rider is our third type of motorcycle rider. As the name suggests, itong mga rider na to will throw a leg over a bike regardless of the time of day and conditions. Tapos, napakaliit ng persyento nito kasi only 9.5% of those surveyed fall into this class. Di ba? Sa Europe yan hindi yan dito Oo, sa atin. kaya sa tingin ko iba ito yung magiging pagkakaiba nitong study sa Europe dito sa Pilipinas. Kasi yung since motorcycle riding is a very efficient and cheap form of transportation, ito yung sinasabi mong parang 80 to 90% ng mga riders. Ito yung mga kumakayod araw-araw regardless kung bumabagyo, bumabaha o sobrang init. So, yung sa Europe kasi first world country, so medyo 9.5% napakaliit nan. Ako sa tingin ko sa Pilipinas, itong unconditional riders should be mga within 80 to 90%. Kasi syempre, 'di ba, mga Grab, Lalamove, Food Panda or whatever motorcycle angkas, 'di ba, yung mga motorcycle services falls under this category. Galing ni Jolly, Pero, Alam niya kagad yung percentage maski walang study. Ganyan talaga yung Ganyan talaga yung rider. No, but realistically, I think also, again, when in the before times, when I used to commute to work, pag umuulan, pag may bagyo, lalo ako magmomotor. Kasi alam ko, mababasa ako, pero makakauwi ako. Kung nagkotse ako, sigurado 2 hours ako sa EDSA. At saka pag na-stuck ka sa kalye na may baha, stuck kayong lahat. Well, you know, si King Senko, di ba guest natin last week yon? Oh. Parang deja brew, no?
Oy, Monsi, total nag-shoutout tayo dito. Salamat pala sa nagbigay kanina during that Triumph test ride event kanina. Binigyan ako ng jersey. Si MPG, Minokawa Performance Gear. Hindi ko makita. Ayun, MPG. MP3 yung nakasulat eh. G and G. Show your Balik na the boobs. G kasi cool yun eh. Ayun. Salamat, Minokawa sa jersey. Okay. Ano next. ang next? Iba, ikaw naman. Bagay sa'yo yan. The tactician keeps all its mobility options open, only riding a two-wheeler when the vehicle suits the situation. Of those included in the poll, 18.2% engage with motorcycles in this way. This is me, for sure, because I spend a good 10 minutes trying to figure out where I'm going and what bike I'm going to use. Am I going to use the electric bike? Am I going to use the standing scooter? Speaking of electric, I picked this up. I love it. It's this Dayanese helmet for my electric bike and my standing scooter, man. This thing is so badass. Ang gaan yan. Gaan. Because nakakatakot yung mga electric, ang tutulin eh. So if it's a short distance or if I'm just going kilabak, I'll probably use the electric bike or electric scooter, Green Hills. But if I'm gonna go, let's say to Makati, and alam ko gagabihin ako, or medyo marami akong stops, then I'll take a gas-powered bike. So it really, really depends on where I'm going, what my schedule is today. And I also have to think about what I'm gonna wear. What sneakers, diba? If it looks like rain, I'll probably use the gas-powered bike more, yung mga ganon. So I am definitely the tactician. Oh, ito, bagay sa'yo, Buck. The next one. Good vibe seeker? Hindi ako yan. Teka, basahin ko ulit. Medyo mapapa-English tayo. This rider prioritize enjoyment over utilitarian purposes. As result of good vibe seekers rarely head out when the weather turns damp. Grabe naman sa Europe, ang daming factors. Hindi na lang mag-ride. Ito yung 14.2% of the survey sample meet these qualifications. Yun. Ito yung ano. Ito siguro yung mga nagmomotor lang dahil naghahanap ng barkada. Hindi talaga nila ginagamit yung motor as utility, as a mode or of yung mga transportation. yung ginagawa mo sa Campwell. O pagkasama mo si Mark Sung, 'di ba? Hindi naman kayo nagmomotor papunta sa bundok. Doon kayo nagmomotor sa bundok. Good vibe seeker ba tawag doon? Oo. Ano yun eh? And then body ache seeker. Iba kung yung best ka pumuntang Campwell, hindi good vibes sa pala mo doon. Hindi, sila good vibes ako doon. bad vibes. Uy, si Boss Nico, nagiging guest rin natin yan 2 weeks ago, di ba? Parang deja vu ulit. Alam nyo, kung si Iba na bad vibes dun sa kanyang pag-off-road dati, walang bad vibes dun sa Deja Brew Cafe, dun sa 118 Matahimik Street, Quezon City. Oh, yun. Sumasabi na si Jolly, namimigay na ng kape. Again, the more times we say Deja Brew, the more free coffee Jolly will give us from his restaurant, his coffee shop called Deja Brew. And what we will do is we will basically share it with our viewers. So the more you guys say Deja Brew, makakaroon tayo ng ano. You know, I use this term. Babahan ng kape sa Quezon City. I used this term before and hindi na gets ni Bianca. Magkakaroon tayo ng Grand EB sa Deja Brew. Ano daw ang EB? Kasi kaming mga millennial kasi at saka mga Gen Z, hindi alam yung mga terminology nung era ninyo eh.
Ano nga ba ang EB, iba? Hindi ko rin yan alam. Tanong natin sa mga viewers natin, ano yung EB? Anyway, moving along. Jolly. Time for me rider. Ano ba to? Uses two wheels for leisure activities, but the motorbike or scooter can help them escape the pressure of work and family life as well. This group makes up the largest share of the study subjects with 18.8%. Wow. Laki dun ah. So basically, sa Europe, sa first world country, karamihan, majority ng mga nagmomotorsiklo ay ginagawa ito for recreative and or leisure activities. Yun yung sabi ni yun yung sabi ni sino yung guest natin kayo nag-comment na it's cheaper than going to a shrink. Si Pamintuan Mike. Si Mike, oo. Pamintuan. Ito yung mga, like si Ryan Agoncillo, di ba? He rides for mental health, for me time. Pero, alam mo, iba, no? Ang ganda rin kasi nung yung concept na ito, di ba? Yung pag nagmomotor ka, di ba? Nagsha-shout out lahat. Kasi, baliktad eh. Hindi, kasi pag nagmomotor ka, nag-shoutout lahat. pag nagmomotorsiklo ka kasi, napaka complicated nung pag-operate ng motorsiklo, 'di ba? May preno, may clutch, may silyador, nagba-balance ka, may counter steer, etc., 'di ba? Ang dami nangyayari. Pero once na nag-in the zone kayo, 'di ba? Yung parang nagiging second nature mo na 'to, yung pag-ride ng motorsiklo. Doon ka nagkakaroon ng parang mga zen moment, no? Yung kapag nagmamarilaki ka, tas walang kamote, 'di ba? Parang andun it's ka eh. like an You're out-of-body living in the experience. moment. Agree. So, ito yung sa tingin ko time for me rider. It looks like nobody freaking knows what EB means. Electric bikes, electric balls, electric bill. Patay tayo. Kapwa millennial ko yun si King. Hindi nyo ba alam? Ako na tong daily user ba to? Oo, sige. Ito yung type ng rider we call daily user. Has to get their two-wheeled fix on a regular basis. Similar to unconditional rider, the daily user doesn't let the weather deter them from hitting the road. 7.5 of riders lang yan. Sa Europe. Actually, tama ka, Jolly. Feeling ko yung mga majority of riders in the Philippines are time optimizers and daily users. Mm-hmm. Ito yung mga talagang di mapakali kung hindi makaka-ride sa isang araw. Yung nanginginig pa talaga yung mga ngipin. Uy, nandito si Direk Bing. Sigurado alam niya. Direk Bing, take these young guns to school. Laging tambayan sa cafe Deja Brew. Alam mo, paparapol. Magpaparapol kami sa Deja Brew. yung kape ni Bing, lagyan nyo ng King Toots. Uy, ang gandang idea nun, no? Cold brew para matapang yung palo sa puso tapos haluan mo ng King Tooth. The King Tooth Special. Oo. Speaking of, sobrang tamang-tama yung timing. Because the last category based on that Belgian study is called the lifer. So buti nandito si Direk Bing, pasok siya doon. The rider has been on two wheels from a very young age. And only 9.2% of riders achieve this status. Of course, most lifers have integrated a four-wheeled vehicle into their lives, but they still represent a dedicated population of the riding community. Yon. Ibig sabihin nun, matanda ka na, nag-ride ka pa. Like Direct Bing. Ang sakit nyo naman magsalita sa mga matatanda. Kailangan niya ni Direct Bing, dahil nasaktan siya,
Kailangan niya magpamasahe sa OGAWA Massage Chair. Lagay Hayaan kaya mo, kami ng Direk Ogawa dun sa ano. Imamasahe kita personally. Okay, so before we go into the tunay na rider categories, Buck, parang may isi-share ka. Alin? Hindi dapat ngayon yan kasi Ogawa segment to eh. Pero share dahil mo na. sinabi mo rin lang naman na, magbabanggit na ako ng isang type ng rider. TNR version. Philippinize. Philippinize. May isang type ng rider na yung praning na praning sa mga sa mga safety equipment. 'Di ba? Tawagin natin ito yung safe rider. Yung hindi mapakali na hindi kulang na may kulang sa gear niya. Hindi lang helmet, syempre may dapat riding shoes tsaka riding pants ang suot-suot niya. Lalo na pag sasakay na siya sa motor, kailangan may gloves. 'Di ba? Oo, gloves. Ngayon, Napaka-importante ng gloves. Oo, importante talaga ang gloves. Tingnan mo tong gloves ko. Oh. Yun, ang ganda. Uy, galing. Grabe oh. Anong brand yan, Fizz? Hip na hip. Colorful. Hip na hip. Mawawala stress mo. 'Di ba? Fizz gloves. Pakita mo nga, Miss Bianca, yung mga iba-ibang klaseng designs. Oh. 'Di ba? Uy, ang ganda nung Sino kanan ba no, pang naman- Yamaha. Sino ba naman di magagandahan sa mga design yan? Tsaka maganda rito, next slide mo, iba-iba mo 1-800 naman. Fizz. Uy, Yan. psychedelic oh. Oh. Kung Gusto ko mahilig yan, ka sa psychedelics, kung mahilig ka sa milk tea, Slurpee. kung Uy, mahilig ka sa donuts, tumatambay ka ng Dunkin' Donuts paggabi. Diba? Umiilaw daw ba yan, Bak? Gusto mo pailawin ko eh. Oh, mahilig ka sa burger, meron pa nga yan, pasta. Sesame seed yung... Available yan sa Lazada soon at saka sa Uy, pink. Enduro Yan ang gusto Factory. ko. Yan. That's for me. Buck, kunin mo ako ng ganito. Since andito rin lang naman si Mike Pamintuan nagko-comment, Sir Order Mike, na ako ng gusto pink and black. Pink and black gloves daw si Iba. Bibili yan. Eto hindi lang to basta-basta colorful gloves. Meron tong, anong tawag dito? Touchscreen enabled. Meron siyang yung... Uy, okay yan ah. So pwede na ako mag-text habang nagmumotorsiklo ako. Teka, ine-explain ko nga eh. Pwede ka mag-text habang nagmumotor. Ay, ang gulo mo eh. Ako nga nag-e-explain eh. Meron siya yung sinulid na nagre-react yung yung mga Ay, dami na ng microwaves order ng pink. sa screw, sa screen ng smartphones. Hindi lang sa hindi lang sa pointer finger, meron din sa thumb. 'Di ba? Sa middle meron. Fist gloves for your fisting needs. Order kayo sa Enduro Factory at saka kay Mike Pamintuan. Kunin Meron mo na na ako rin yan noon. magkakaroon sa Lazada yan. Tapos, ang Alright. maganda dyan, every season, ibang design yung iba-ibang design yung mga nilalabas nila. Yun. May tanong si King, pwede ba magpa-customize? Punta ka sa Australia. Australian brand to, King. Pang pang off-road. Para akong Jabawokis, oh. Uy, pwede daw pwede. magpa-customize. Minimum 100 pwede. pairs. Gawa tayo ng tunay na rider gloves. Magpatat tunay na rider. Gawa tayo ng tunay na rider gloves. 100 pairs. Nakalagay dito sa kanan tunay.
rider. Tunay rider. Yun, okay yun. All right. Now, back to the show. Deja Brew design daw, Jolly. Oo nga, Deja Brew Design. Plus Bianca, 2, update pounds. please. Medyo. 33. All right. Oy. Jolly owes us and our viewers 33 cups of coffee. Oy, See you promise, at Deja Brew. 34. matapang yung kape dun kaya Walang matapang na kape basta naka fist gloves ka. Okay, so the types of Belgian rider. study. Yeah, the Belgian study surveyed riders all over Europe to come up with these categories. Diba? They did deep interviews to figure this out. Tayo, last night, we spent about an hour and we just came up with a list of 10 types of Pinoy riders that we know and have probably been guests on our show. And The first we one, also know that will be sure to offend somebody. we will probably offend everybody watching. Tatamaan kayo nito. The first one, number one, Iba. is medyo these are the top 10 types of Pinoy riders. The first one, medyo amnesiatic. Nakakalimutan nila lahat eh. So, what they have to do is they document everything. Anong kinain nila sa breakfast, yung gas station, isang katutak na gas station, kung anong motor. Lahat sinashare nila. Parang livestream nila yung buhay nila. And that is the vlogger. Para sa King Senko yan. Parang King Senko. King Senko yan. Pero at least si King may edit yan, dude. May effort. And he shows up everywhere. May ethics. May ethics si King Senko. Yun. What's the next? Any comments on the vlogger? Speaking of vlogger, si Alex Lara pala. Pa-shoutout po, Idol Julio. Hindi, talaga Alex, sa totoo lang ikaw yung idol ko. Nandito ako Si ngayon. Jolly, the vlogger yan, di ba? Hindi wala akong vlog. Oh, the vlogger ka. Lagi ka nga meron. Wala, mayabang yan. TV personality Si King. yan. Hindi yan vlogger. Hindi daw siya vlogger. Nag-edit naman daw siya ng kanyang content sa Cafe Deja Brew. Papatayin na si Jolly ng mga partners niya sa Deja Brew. Saan ba yung Deja Brew na yan? Ba't kanina nyo pang pinag-uusapan yan? Deja Brew. Buti saan tatanong ba mo. yun? Kasi alam mo, ang Cafe Deja Brew ay matatagpuan sa 118 Batahimic Street, Teachers Village West, Diliman, Quezon City. Lapit lang. Diba? Right. Nasa heart of Quezon City, di ba? Ito, Heart of Quezon City. lapit lang kaya sa City Hall. Okay, wait. I don't know why, but UP is considered the lung of Quezon City. Ayun, sakto. So Tapos yung... Not the lungs, but the lung. I wonder where the other lung is. Wala na, nag-collapse na. May nagdakaw. Alright. Ito, alam mo, ang salitang ito napaka-derogatory, pero imposibleng hindi mo maririnig ang salitang kamote pagdating sa usapang motorsiklo. So yan yung ating second type of riders ayon sa tunay na rider is the kamote. These are the people that beat natural selection through numbers. And chances are na yung lisensya nila nanggaling sa fixer. Or walang lisensya. Okay, so I would again take a counterpoint to Jolly in that feeling ko lahat ng rider nag-umpisang kamote. I think a kamote rider is an uneducated rider. No? And it's our job to educate and show them what the right way of riding is. Similar to the voters in this country. Uy, ano ba yan? May punchline ba yung tanong ni Monjit o rhetoric yun? Yung ano ang tawag sa konyong kamote? Ano? Hindi ko alam. Monjit, tuloy mo naman. May punchline ba yan? Sweet potato? Kamote? Tagal naman magano.
Sweet potato fry. Sweet potato fry. Pero in fairness, Iba, gets ko naman yung sinasabi mo na marami naman din talagang riders kaya sila na-perceive as kupal sa kalye. Hindi naman nananadya silang makaisa sa kapwa motorista. Pero yun nga, baka misinformed sila. Pero meron talaga ibang kahit papano hindi mawawala sa mundo na meron talagang mayabang sa kalye. Feeling ko lahat ng rider mayabang. Hindi ka nagbe-big bike kung hindi ka mayabang I think given din yun. Pero tama ka, like voters, there are some people who refuse to be educated and enlightened. Ayun. But we do our best. Ito, number 3, the OC, aka Mr. Clean. aka Ayoko tuloy. Tuloy mo na! Sabihin mo, tuloy mo na! Ano? Taga-UP ka naman AKA, Mr. Clean. AKA, Sige na nga. Kasi, ayoko, andyan si King Ba't ayaw mo Andyan si sabihin AKA. AKA? Dapat ayaw mo sabihin, nasa script, basahin mo. Hindi ko mabasa. Teka lang, malabo mata ko. Wait lang. Ikaw nagsulat yan, tapos di mo mabasa? Wait lang. Ano nakalagay? Nilagay mo na AKA J Tarok. Uy, hindi Si ako Jolly yun, King, si Jolly yung nagsabi niyan. The OC, Uy. AKA Mr. Clean, AKA J Tarok. Work cleanliness is godliness. Ba't mo sinasabi yan? Ha, Jolly? Kasi, alam mo, yung mga ibang tao talaga. Hindi, alam mo kasi, dati, hiniram ko yung motorcycle ni Jay, inuwi kong sobrang dumi. Kala ko sasapakin niya ako nung araw na yun Pero, alam mo yun, may mga rider talagang madudungis talaga sa motorsiklo nila. May mga rider naman na OC sa paglilinis ng motorsiklo nila. Pero hindi ko sinasabing si Jay to Wala akong sinabi Ikaw nag-type niya. Meron talagang mga ibang rider, sobrang gets ko naman yung malinis yung bike mo bago ka mag-ride. Pero meron talagang mga rider na parang kung pwede lang nilang punasan yung motorsiklo nila habang nag-ride, gagawin nila Yung mga pag nakikita ng paddle, nagmi-minor. Di ba? May mga ganun talaga. May kwento ako. Ito, kilala ni Nico to. Kasama ko sa Club PK. Nagsagada kami. Sagada! Years ago. So, it was rough road almost all the way up. Ano talaga? Basa, putik. When we got to where we were staying, and it was Rock Inn. And if you guys go to Sagada, you gotta stay in Rock Inn. It has this beautiful orange orchard in the back. When I woke up the next morning and tinignan ko yung GS ko, malinis lahat yung mga motor. Kasi may kasama kami na may backup, may security, no? And when we arrived there, they wake up before us and they cleaned all of our bikes. But nasa bundok kami. So pagbaba namin, naputikan ulit. And then again, we go to sleep, wake up the next morning. Our bikes are completely clean. It was cleaner than when I took off. Like, pag uwi ko sa bahay, mas malinis yung motor. Yun ang the OC. Pero hindi ka na babanggitin ba kasi may security mga yan na baka patayin ako nun Lilinisin ka dyan mamaya. Uy, pero may mga alam mo kung motorsiklo, allergic sa tubig. Pag hinugasan tumitirik. Lahat ng motor ko yan. Tulad ng, sige nga. tulad ng motor ko. Ano ba brand yan? BMW yan. Yung R65 hindi yung GS ko Ako, I think the more layers of mud on your bike, parang protection yan Di ba? Protection from the elements yan And I think, for a GS and an adventure bike, a little bit of mud, some scratches make them look sexier. Pero na lang kung meron nakakabit na mga ito, marami tayong kaibigan na ganito. Number 1, 2, 3, 4. The Duende, aka The Borrower. Ito, maraming kilala si Monzit na ganito.
Yung wala silang sarili ng motor and hiram lang sila ng hiram ng motor ng ibang tao. Just like Bakit the how duwende? okay, Oo nga, di ko gets. Nahihiram ba may duwende? debate kami. Bakit the duwende? Nagigets ba ng viewers natin? Please comment if you know why the borrower is aka the Dahil ba duwende. sa height yan? Okay. Because ako, whenever I lose something in my house, nakikiusap ako sa duwende na isusoli. And every time, at totoo to, like kung nawawala yung wallet ko, yung ganon. And every time kinuusap ko yung duwende and alis ako sa kwarto, pagbalik ko, nandun na yung gamit. So that's why I call it the duwende. So, again, wala silang sariling motor. They borrow and they just keep on borrowing. Diba? Why buy when you can borrow? Yun ang ginagawa ko rin kay Mark Song. Hindi ako bibili ng off-road bike. Mahirap lang Si ako. Mark. Si Mark. Kaya... Critical hit. Kaya pala hiram na motor si Gino Rufino sa akin. Hindi pa namin sinadya yan. Duwende pala si Gino. As opposed to like some people who just take and take and never nila sinasoli. Like some presidential aspirants. All right, next. The next type of rider is Jolly. The Power Rangers. Nax. Ito yung Machi-machi gear for everyday ride. Yung kung tatlo yung motor nila, red, yellow, and blue. May gears Tatlo rin sila yung na red. tatlo rin yung gears. Oo. Set ng gears. Tatlong Kailangan set ng match gears. dun sa motor. Oo. Ouch. Kailangan may Okay. Ako So- sa tingin ko ang Power Ranger mas more on more on yung tipong magra-ride lang papuntang tindahan pero naka-leathers. full gear. Okay, I'm kind of the same way, but I have my Touratech carbon fiber helmet for long rides, my LS2 carbon fiber helmet for off-road and adventure rides, and then my Dayanese bike helmet for electric bikes. So, hindi ako Power Ranger, but it's all of my bikes are generally dark gray or black. So So- ikaw si Black Ranger. Si Black Ranger. I'm Green Ranger, damn it. I'm not Black Ranger. No, but there are people like, if they buy a BMW motorcycle, lahat ng gear nila BMW and they match the bike, right? If they buy a Ducati, lahat ng gear nila, top to bottom, they're red and they match the bike. May logo ng Ducati. Pink Ranger yan si Iba. Yun ang Power Ranger. Yung matchy-matchy talaga. Oh, On the flip next. side, may spin-off pala ng Power Ranger. Ano? Si Mark Song yung spin-off. Yung not only nagpapahiram siya ng motor, namimigay rin ng pants yan. Swerte ako na same size kami. I'm a little bit fatter. So matchy-matchy kami ni Mark ngayon. Okay. Next. Okay, Next ano yan? type. Ikaw, Jolly, expert ka dyan Ito yung mga tropa ni Charlie. Ito yung Ito mga yung calf. kasama ni Charlie palagi. Ano yung CAFGO? Hindi mo alam, Kafgo. Hindi ko alam yung CAFGO. Kasi nakalagay yun sa listahan CAFGO/Chips/Hagad. Actually, Tapos yung Kafgo. description, palagi naghahanap ng funeral procession. yung feeling nila hagad sila, yung sobrang wang-wang, yung parang pangarap nila noon bata sila,
magiging police. Yun ang ano, our, what is 1, 2, 3, 4, 5, sixth type of rider. Yung wang-wang boy. Yung ang Well, daming blinkers. And ang yung daming motorcycle of ilaw. choice. grabe yung ano grabe Tapos, yung may mga sticker ng mga kung ano nung riders na may pakpak. Yung sticker minsan ng police, meron sila. Ano, So, pulis-pulisan. hindi sila police, di ba? Yung motorcycle of choice nito is either a Super 4 GS. or a GS. Yan ang dalawang choice. Super 4 na maraming blinker or GS na maraming blinker. Na maraming sabi ni sticker. Norio, feeling MMDA rin. Oo. Ito yung ano, yung dapat ang mga hobby nito yung naghahatid ng patay. Bro, Uy, ganda gaano ng na GS mo. Pwede bang hatid Uy, mo yung ano? Hatid mo, mo yung patay namin? since panahon pa nung tatay ko noon, nung nauna yung mga MRST Howie na, boy. nung first time na introduce sa civilian Alin. yung training nila. Talagang talamak na talaga yung gantong problema na may mga abusado talaga na Anong program graduates hanggang ngayon. Pero 'di ba, lately parang a few months ago naghigpit sila, 'di ba, na parang naglabas ng memorandum na bawal na gamitin yung mga wangwang, sirena, blinker, HPG sticker unless na kung pulis ka talaga. Ha? Hindi namin alam yan. Ikaw kaya nag-share dun sa page. Hindi namin alam yan, bro. Okay, wait. Okay, I gotta admit, I'm a little guilty when I had a GS. Okay. Nagwangwang ka? Wait. Ah, Nagwangwang ka? Okay, sandali. All right. I know that visibility and being seen as a rider is really important to safety, right? Hindi ako nagwangwang, pero nagkabit ako ng ilaw. ng horn na pang ice cream. Ten ten ten. Ten ten ten. Ten ten ten. So yun ang ginagamit ko pag nasa may pedestrian. Ten ten ten. On my Buti di ka hinahabol ng mga bata, iba. Buti hindi ka nakasuhan. So yun ang kinabit ko instead of a wang-wang. So I see the point, but hindi ako aggressive na tao. So yun ang kinabit ko sa motor. Pero ito ang ano ito nakakainis din sa mga wangwang boys na yan eh. Wala namang kailangan kawangwangan, hindi ka na nga authorized gumamit ng wangwang. Ginagamit mo pa na for the reason na gusto mo lang mauna sa lahat. Ayun. Daming ganyan. Lalo na sa NLEX. Correct. Oo. Yung hindi yung dumadaan, nagka-counterflow sa highway. Nakikita natin yung mga video na gano'n. Yun ang CAFGU. Yun ang Howie boy. Yun. Pang-selecta nga. Tama, Enorio. Yun ang kinabit ko sa motor. Grabing combination siguro yung kamote wangwang, no? Kamote Oo. pero umiilaw. Kamote, naka-wangwang, naka-GS. Yun ang the ultimate. Yun ang hari nila. Diba? Hari na padala. All right. The next one is... Actually, wala tayong description nito. Ito Sabi yung chick boy sa motor, wala kang makukuhang chick sa motorsiklo, makukuha mo lang kapwa lalaki. Yun. So, Diyan ka nagkakamali. it is the elusive chick boy. Ngayon, a lot of guys, lalo na ako when I was single, naisip ko kung naka-big bike ako, ang dami kong chicks, ang dami kong nade-date. Nope. Yung mga napipick up ko, si Jolly at si Buck. And never sila umalis. So, hindi siya chick boy, the boy boy. Anong mali? Ginagawa.
Hindi ka kasi nagmi-Mio. Mio gamitin mo, yun ang magnet. Mio. Probably. Yun ang magnet. Oh, ito. Bibili ng Mio yan si Jolly. May public service announcement tayo. Directly Yan. from Camp Crame. Right now, for Oo. sure, galing sa Crame to. Si Nico Nicodemus. Police bike lang ang Naka-uniform pa. authorized sa wang-wang blinkers pag sa motor. Pati flying squad and mga patrol motorbike sa expressway. Yun lang. Yun. O si Coach Mel. Coach Mel. Ito public service announcement din ni Coach Ano? Mel. Expert sa pag puro lalaki ang lumalapit sa'yo para ma-appreciate yung motor mo, you have the wrong bike. Yun na nga, dapat Mio. Yun na nga. May Mio ka ba, Coach Mel? Si Lucky, si Mark, nung first time ako nag-pillion, muntik ka ko na break-in? Na break-in? NMAX si Coach Mel. Ibang level yan. Ito daw, marami NMAX. daw chick boy, sabi ni Joseph Santos doon sa Mio Club. Madalas may angkas sa mga group long rides. So, kung gusto mo ng chicks, Mio ka, huwag ka mag-big bike. That's the answer. Yun ang elusive dictate boy. Oo. Kung big bike ka, puro lalaki katulad ni Jolly, bakit ako ang mapipick up mo? All right. Number 8, Bak. Pokemaster. Nako. From chick boy to Pokemaster. Ano yun, Bak? Ito yung mga nangongolekta ng motor pero hindi ginagamit. Katulad natin. Tapos may ginagamit isa lang, si Pikachu lang. Yung kasama dito si Mark Song, si Jolly, si Bak, ang daming motor sa garahe. Si Bak was renting a separate house for his other motorcycles. That's how many motorcycles he has. Yung mga motor ni Jolly nakapark pa sa condo ko. Mga hoarder. Okay, ako na to. And let's see if people get it. Again, another debate. Hindi nila na-gets yung duwende. Hindi nila na-gets yung EB. Number 9. Second to last. I call it the Bob Marley. Bakit Bob Marley? Because I shot the sheriff, but I did not shoot the deputy. Ito yung mga kumukuha ng motor and hindi, yung hulugan, and then palaging sinesheriff yung motor. Hindi nila natatapos yung bayad sa motor. Yung, uy, mura, 2,000, 4,000. Uy, 48 na yung Deja Brew. Okay. 49 na yun. Bakit daw Bob Marley mahilig sa bobber? Because I shot the sheriff. So close, JC. So close. Hindi nyo na-gets? Is that a joke that only I find entertaining? Come on, somebody's gotta get why I shot the sheriff. Baka si Direk Bing, magagets niya yan. So yun, it's yung kukuha ng motor, brand new, na hulugan, and hindi nila natatapos, and palaging sinesheriff yung motor. O, nagets ni Mark? Nahahatak. Yun, nagets ni Nico. Diba? Si Bing. Hindi ko panahon yun. I got it pero corny. Oh, number 10 na. Number 10. Number Ikaw na, 10. Ikaw yan eh. Is the VIP. AK, bakit VIB? They have their own escort so they don't need wang-wang. Yung very important biker. Diba? Yung mga may backup, yung mga big time, yun ang VIB na biker. Yung palaging may
may backup na kotse, 'di ba? Pagbaba nila, may tagapunas ng pawis nila. 'Yan ang number 10, the VIP biker. Marami kaming kilala na gano'n, 'di ba, Nico? Buti na lang deputy position ko. Yun, sabi ni Direct Bing, dami niyan. Oy, si Motobex, andito na. Medyo na late ka. Just got home from KTM Riders Academy. Grabe. Pag-iiwanan na tayo ni Motobex, Oo nga. Mark May Song sa trail. Batak VIP. Pero, Bayad iba, may yung nakakalimutan tayong Mm. Muntik natin makalimutan itong huling type of rider. Ano? Ito yung tunay na rider. Yun. Yeah. So yung tunay na rider, actually, all of these types of riders, pwede magiging tunay na rider yan. As long as they are respectful, they're educated, hindi sila entitled, and they don't feel privileged. They share the road. They love other riders, di ba? Yon. Yan ang tunay na rider. Okay, naman. Bianca. Ano yung deja vu count natin? Yon, may moto ethics. Very, very visible yung moto ethics ng tunay na rider. Malaki ang ethics at matibay. Malaki at matibay yung ethics niya. Correct. Yung tunay na rider, may moto ethics. Dapat meron tayong nakikintut rin. Dapat moto ethics section. Perfect yun. Ethics time. Gano kalaki ang ethics mo? By King Toots. Ethics time. Okay, deja brew. Bianca, ilan na yan? 55. Winner. All right. So, ubusin yung 55 cups ng coffee sa isang upuan, We almost did 1 deja brew per minute of the show. And what we're gonna do, Jolly, now a business owner who will go bankrupt very soon because of this promo, Jolly has promised every time we say deja brew, he will give us a cup of coffee. Pero yung usapan is, Buck and I will need to drink it all in one sitting during a tambay in Deja Brew in Matahimik. What Jolly didn't realize is may hack kami ni Buck, and we will invite our Tunay na Rider viewers and friends to go with us to finish. Ubusin yung 55 cups. 55, I think it's probably around 60 now. 60 cups of coffee at Deja Brew. So it will be a grand... Tinan mo to si Janine. Comment, Deja Brew ng Deja Brew. Parang mag-70 na tayo. We will have a grand Tunay na Rider Tambike / EB. Tunay na Rider EB. Bawal smartphone doon pag EB. Alam ko na, Ibal. May naisip akong game. Average lang dapat. 5 bote ng cold brew. Tig-iisa tayong iinom. 3 bote pala ng cold brew, 3 lang pala tayo. Yung 55 kailangan namin. Tapos, yung isa may halong king tat. Wag na. No. Maatake ako sa puso nun. Masyadong lalaki yung mga ethics natin. You know what? What we'll do is, maybe we'll do a live stream at Deja Brew for our 100th episode. What do you guys think? It'll be a grand EB Tambike at Deja Brew, and we'll have all of our friends. First time in 3 years, 2 years. Grand EB. Di ba tayo hulihin ng ng Deja Brew yung kape? IATF? Illegal gathering. So that TNR Tambike. GZ. Ano yung Uy, GZ? parapol daw si Coach Mel ng jersey.
Anong jersey yan? Ito ba sa Tambike o ngayon, Coach Mel? Sa Tambike na para ano. Tambike na! Mag-ipon tayo ng ano. Maganda. Sa EB, mag-exchange gift lahat. Uy, maganda yun ah. Let's invite people. You bring something, whatever. All right? Motorcycle-related items. Motorcycle related. We'll put it all in a pile. And then let's have some fun. Patay. All Meron right. akong ambag. May ambag ka na? Yung yung net Tunay T-shirt na niya. rider sticker. Yun. Uy, Jolly, paggawa ka na ng marami para sa Grand EB natin. Paggawa ka sige. na rin paggawa ka na rin ng fist gloves. Tunay na rider, Fist gloves. Kailangan natin magpagawa ng 100 pieces. Mayotech jersey. Yon. Coach Mel, may kasya ba sa akin yan? Si King na Uy, una na Dami. walang magregalo ng net t-shirt, please. Oh, wait, hold on. Leather mask. Gusto mo, King? May DM. Wag mo i-check iba. Check mo Natatakot na, ako check kung mo ano na. naman yan. What the hell is going on? Oh, hindi ka na i-share yan. Padala mo sa akin, iba. Forward ko Ano na rin. naman Hindi ka yan? na i-share yan. Wag. Low blow. Pero papadala ko kay Buck. Gago. Alright. Ano yan? Ano na naman pinadala ni Luffy? And that ends our 29 Rider episode 98. See you next week. Oy, Luffy, ano yan? Makikita Boss nyo Glenn, pag pumunta kayo sa EB. Sa EB ang Glenn, punta ka sa 29 Rider Grand EB. For May our 100th papakita kami episode. picture ni Jolly. Papakita Uy, anong namin picture yung yan? picture ni Dali. Uy! Si Mike Pamintuan, 5 pairs of fist gloves sa EB. Yun! Yari. Dumadami na yung mga ano natin. Premium talaga yung piece. Gloves. So, yung EB natin, copious amounts of coffee, gloves, King Tut. 67 cups of coffee to be exact. Uy, gawin na natin 69. Deja brew. Done. 69. That's it. 69. No more mention. 69 cups of coffee. Woohoo! Bye-bye. Bye-bye. Bye. Grabe gagawin tong natin next picture na week? to, no? Scandalous. Scandals. Ano yan? Ano yung pinadala ni Luffy? Wala. Di ko, Wala. wag mo pakita back ah. Tanong mo kay Oh. Rufy. Post ko mamaya. Di ba merong, ay, salamat nga pala, Ogawa. Di ba merong option sa Facebook na post, tapos cannot be seen by Jolly Alarcon. Para lahat makikita. Share mo na. Hindi makikita ni Jolly. Bahala kayo. Oy, live pa tayo. Live pa ba tayo? See you next week. Whatever happens, we'll figure it out. Bye-bye!